Mga madam, it's me again, your Mamita. Mga madam, magluluto tayo ngayon. Ang luluto niyan, Mamita, ay nilagang buto-buto. Hugasan muna natin mga madam yung buto-buto. Yan. Hugasan muna natin to, tapos italang na natin. Yan mga kaibigan, tatakpan muna natin. Para palalambutin muna natin siya. Yan mga kaibigan, malambot na yung buto-buto. Mga kaibigan, malambot na yung buto-buto. Yan, ilagay na natin yung patatas at saka saging. Saging na saba. Tapos, ilagay na natin yung pork cubes. Ngayon lang mga kaibigan, mamaya, pag lumambot na yung mamaya, saka natin ilalagay yung repolyo, saka pichay. Mga kaibigan, yung karne at saka patatas. Lagyan na natin yung repolyo at saka carrots. Yan ang luto ni Mamita Waray. Nilaga na buto-buto at saka hinaluan ng pichay at repolyo. Isama na rin natin yung sili. Wala lang mga kaibigan, takpan muna natin kasi lutuin muna natin konti yung pichay. Tapos mamaya, hanguin na natin kasi madali malutong gulay. Yan ang mga kaibigan, luto ng gulay. Kailangan hindi masyadong malutuin natin, baka ma-overcook. Itikman muna natin kung masarap. Yan, mga sarap na kaibigan, pati na natin. Yun ang mga kaibigan, nagustuhan nyo ba yung nilagang buto-buto ni Mamita? Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalilimutan, i-follow, i-subscribe, at i-like and share ang video ni Mamita Waray. Thank you!